Alright, magandang gabi. Araw ng Sabado, ganap na alas 16 ng gabi, September 4, 2021, kung saan ay may naiulat sa atin mula sa control base na mayroong naganap na vehicular accident on board SRT Group 3. Jigger Benvenuto and SRT1 ang team leader ng SRT Group 3. Ngayon ay ating pupuntahan yung insidente upang alamin kung anong uri ng vehicular accident ito. Nangyari ang insidente base dun sa ulat mula sa control base sa kahabaan ng sea oil. Sakop pa ito ng barangay Rosario, pagitan ng barangay Balite, na kung saan ay malapit lang po ito sa municipality of Montalban, Rizal. Tara kaserbisyo, samahan niyo po kami ating alamin at saklolohan itong itinawag sa atin ng Montalban Command Center. Nandito na tayo mga kaserbisyo. Lasing po. Nakadilaw po. Motorcycle involved, bicycle, ano? Apo, nabangga po nung ito. Nabangga po ng motor yung bike. So ito mga kaserbisyo yung nangyari. Motorcycle at bicycle yung involved sa nangyaring aksidente. Ngayon nandito po yung driver ng motor, ayon sa nakasaksi mula po sa ating kasamahang MTMDO, ay driving under influence of alcohol itong naturang driver. Yan ang gagawin. Boss, mukhang wala naman yata ang damage to. Mabang talang ito. Ano mo sabi sa'yo? Oo, saka sa likod po eh. Nabangga ka? Ngayon parehas sa binibigyan ng assessment ng ating SRT team yung dalawang sugatan sa nangyaring aksidente. Masabi na lang po kayo, sir. Kung ayaw naman na yatang palakihin, sir, kayo na lang po bahala magkasako. Kakandak po muna ng first aid si SRT1, ang team leader ng ating SRT Group 3. At ngayon ay nakasunod na rin sa atin ang grupo ni team leader Jobel Gambong, yung Montalban Rescue Team Ambulance mula po sa Ambulance Division. Kasama po si Sir Elmer Fernando, ang kanyang official responder. At the same time, nandito na rin po ang ating mga kapulisan, mga kaserbisyo. Kasama po yung mga barangay personnel mula po sa nakakasakop sa barangay na pinangyarihan ng aksidente. Hindi yung ano, nandun yata sa loob ng... Nababaw lang. Sir, pwede naman po ako magpapit sa bahay. Ayaw mo po hospital. Hindi na po kailangan eh. Hindi ka na... Wala ka naman naramdaman, di ka nahilong. Hindi naman Hindi ka ako, hindi naman po magdidemand. ako, naka-helmet po ako eh. Saka wala naman po Nakatrabaho, mapamili ko legal, o kaya para may pasa mo sa naman. Wala naman. Ano po? Halimbawa, sa trabaho mo, hindi ka makapasok, kung may nanakit sa katawan mo, kailangan ng medical legal, okay lang sa inyo.
Usap lang kayo. Sa amin wala akong problema. Kami re-respond nila. Kung okay lang po pahatid. Okay Saan lang ba yung bahay niyo? Kasi di ko lang po kaya mag-bike. Saan bahay niyo? Sa ano po? Isarog. Sa may niwasa pa po. Ah, okay. Wala pa po. Batid ka sa ambulance. Yan na lang sana. O, kasama po yung bike ko yan. Hindi naman ito na-disgrasya sir. Nakangiti pa eh. Wala namang major injury. Wala naman. Sir, iangat ko lang yung motor niya. Fitness po kayo kasi baka mamaya. Sige, walang problema. Lasing ba yun? Oo. Lasing? Oo. Baka mahuli. Saan yung bike mo, brother? So ngayon mga kaserbisyo, base doon sa driver ng bike ay ayaw niya na magpadala sa ospital. Gusto na nitong magpahatid sa kanyang bahay dahil kaya niya naman yung kanyang sarili. So ayon din po sa karagdagang impormasyon ay galing po ito sa online class. So ngayon ay pinapipirma na po ni Sergio Belgambong ng waiver, katunayan na siya ay tumatanggi magpadala sa ospital. At para po magkaroon ito ng proper report sa ating tanggapan sa MDRRMO control base kasama si Sir Elmer Fernando. Ngayon naman ang driver ng motor mga kaserbisyo ay bahala na si ating PNP kung ano po yung magiging desisyon nila kasi itong driver ay talagang driving under influence of alcohol. Sir, maaari niyo po maikwento ko ano pong nangyari? Bakit po kayo na-disgrasya ng driver ng motor? Hindi, ano sir tawag doon, galing po ako ng online class. Tapos nag-ayos lang po ako ng bag nun dito sa may kabilang gas station. Tapos pagdating ko po dito, hindi naman po gano'ng kabilis ng takbo kasi po baka mabasa yung bag ko. Ang nangyari po, bigla na lang po parang may sumanggi sa likod ko. Binangga po yung likod ko, hindi tumalsik na po kami. Layo rin po ng tinalsik namin kasi doon po kami nagbanggaan. Tapos yung tinalsik po namin, siguro mahaba rin po eh. Bali pa ganun ka? Opo, pauwi na po ako sa amin. Amityville po. Nasa sa'yo? Apo, San Jose. Oo, si Sir galing din Galing din po dito eh, nakainom ho ata eh. Sir Jobel Gambong, ano pong magiging desisyon ng pasyente? Ihatid niyo po ba sa kanyang bahay na lang? Ang nagdesisyon yung pasyente na ayaw na magpahatid ng ospital. So ihatid na lang namin sila sa bahay kasama ikakarga namin yung kanyang bike. Kasi hindi naman masyadong malala yung tama at saka minor injury naman. Puro na abrasion. So ganoon na ang sitwasyon. Alright, so maraming salamat kay Sir Jobel Gambong, ang team leader ng Group 3 sa Ambulance Division. So napakahusay at saludos sa mga rescue team natin mula sa tanggapan ng MDRRMO. So mamaya mga kaserbisyo, hingan natin ng konting initial report si SRT1. Anin mo binigay ko? Hindi ko alam sir eh. No, wala po yung konsensya ko eh. Saan nakalagay yung lisensya mo? Kasi nagagalap po ako sir. Saan nakalagay yung Wala po lisensya ng mo? Ngayon pati wala po talaga ng konsensya kasi nagagalap po ako sir. Pasensya na po. Sobrang. Buti nga, mabait yung Oo, mabait sir. yung nasagi mo. Kasi hindi po talaga ako masamang tao sir. Alam po na mga kaibigan kaya po. Ano lang kaya po nila ako. Saan po kayo nakatira sir? Kaya sa bora po. Sa nasip po yan ha? Opo. Hindi talaga ako masamang tao. Sorry po sir. Kaya sa pamilya ko. So ngayon mga kaserbisyo, si Sir yung may-ari ng sniper na motorcycle na ginamit niyang pangmaneho. For the meantime, yung motor na gamit ni Sir subject for impounding na muna dahil nga
walang maipakitang yun nga, wala kasing dalang driver's license si sir ngayon. Hindi niya alam kung saan niya naiwan, saan niya ibinilin. Basta nagmaneho na lang daw siya sa kalyeng ito. Ngayon, ang base doon sa ating mga kasamahang polis ay kailangan talagang i-impound itong motor. Pero kung mayroong may papakita sana ng driver's license si sir, yun na lang ang kukunin, yung driver's license niya. Tapos magkakaroon na lang ng arrangement itong driver ng motor at yung biker natin. Para naman ay hindi madehado yung biker. Alright, kausapin pa natin si Sir Jobit, ang SRT1, ang team leader ng Group 3 ng SRT. Sir, kumusta po yung assessment nyo sa dalawang pasyente na na-involved sa motorcycle versus biker? Sir, bali yung driver po ng bicycle, nagtamo po ng gasgas sa balakang at saka sa binti. Minor injury lang ito, sir. Wala namang ibang nararamdaman maliban doon. Yung iniinda lang niya, sir, yung gagastusin doon sa bike niyang nasira. Yun lang po siguro. Doon naman po sa driver po ng motorcycle, medyo nakainom, sir, at nagtamo ng konting gasgas lang din, sir. Minor injury lang din po. Sniper yung gamit niya, sir, ano? Opo, yung sa motorcycle. So, yun po, Sir SRT1, at maraming salamat po. At saludo lagi sa inyong kasipagan sa pagseservice sa ating bayang Montalban.